pants ako, high pants. Ito, nabalik na natin ito. Ayan guys, pagka nag-shutdown to, Playing. Ito. Ito. Tapos muli. Playing. Bakit? Kukunin ko nga yung ano.
Baka hindi ka na kay Ha? bago. Testing tayo na. Pwede 5, pwede piso. Ba't ka delete yan? Piso lang siya. Piso lang yan. 4 minutes to. Benta nyo? Hindi. Time remaining. 47. 40. Kita man, oh. Ayun, ganun ulit. Nakita naman natin itong monitor. Malapit na. Sayang yung odds mo, mamatay na. 7, 6, 5, 2, 1. Yeah. Oh. Ito siya. So, ito na.